So, a while back, may tumubo na mysterious plant sa ilalim ng puno ng mangga. At inassume namin na pinupos ito ng bird. Kumano ba yun? Transition. Well, kasi medyo kakaiba na bakit of all places dito siya sa ilalim ng puno. And hindi naman kami nagtanim nito. Tapos parang kung random stranger, ang bait naman niya na naglakad pa siya all this way para lang itanim na ang mga bird kasi hindi nila masyado nalalasahan yung spicy na food. So okay lang sa kanila kumain ng chili. Evolutionary trait daw ito para wala silang kaaway sa pagkain ng sili. Kasi yung mga ibang animals usually kakain niya ng mga fruits, yung mga matatamis. Pero pag maanghang, hindi nila bet. Pero yung mga birds, walang, well, okay lang sa kanila. And yun, eventually, lilipad sila, and then yung droppings nila, from there, tutubo yung ibang plant. So, thank you. Meron na kaming sili from the birds. Possibly the birds. We assumed it's from the birds. See you next time on Sheenavigates!